Hi guys! So today mag-unbox tayo ng isang Gucci! It's a Gucci GG messenger bag. So, we bought it here sa Qatar. Ayan, Ayan, buksan natin. Hindi ko mabuksan. It's actually a men's bag, pero unisex siya. Pwede siyang pang girl, pwede rin siyang paano ba to? Sa kabila. Sa kabila. Ayun. Diba? Hindi ko pa kasi talaga nabuksan, kaya hindi ko alam paano buksan. Ayan. It's a Gucci bag we just recently bought. It's actually black one. Ayan. Lagay mo na natin. So, ito yung last bag niya. Yan yung kasama niya dun sa box. Tsaka mga papel lang. So, ito siya. Si Gucci GG Messenger bag. Ito yung medium size. Kung lang nagkakamali. Kasi meron pong mas maliit dito and the bigger one. So, ito yung napili namin kasi saktong-sakto siya sa size ko, tsaka sa size ng asawa ko. Kumbaga, sakto siya pang everyday or pag lumalakad lang kayo. So, ang strap niya is ito. Yan, yung strap niya. Ang cute, diba? It's a blue and red strap with leather. Ko alam yung tawag dito eh. Parang support para matigas yung yung strap niya dun pag nilagay mo sa balikat mo. Hindi ko matanggal. Sorry sa kalat. Kasi yan. Ito, may zipper lang siya dito sa harap. Ayan. Sabi nung kasya daw ang passport dito. So, okay naman siya. Ayan. Kasya ang passport. Tapos, ayan, puro papel pa. Diba? Malaki naman siya. Actually, marami ka nang mailalagay. Ayan. Kasya na yung wallet mo. Tapos yun lang yung sa loob niya. May 2 pockets sa side. Tapos another pocket. Tapos ito yung laman niya sa loob. Ayan, yung mga papel ng Gucci. Ayan. So, yun. This guy is actually 3,800 regals. Which is around $1,100. So, it's much cheaper sa LV. Yun yung ko sa kanya, napansin ko. But it's very sophisticated and classy. Kahit saan mo suotin, just to, ayan, pang everyday or pang lumalakad ka. Ayan. Diba? Social. Ayan. So, that's it, guys. Actually, meron pa tayo isang Louis Vuitton. Handbag siya, crossbody bag actually. Sling siya, na i-unbox din natin. We just recently bought it also. Yeah. Yan. Urong lang natin si Gucci. Diba? Ang laki ng box. Kaya mo malaki talaga. It's actually for men din. Pwede rin siyang unisex. Tingnan nyo naman, di ba? Sobrang laki ng box niya. Ayan. It's actually LV Avenue. Ang color niya is color blue. Nakalimutan ko yung tawag sa kanya. It's actually the mirror. Yan. It's for men, but like I've said, it's unisex. May pocket din siya dito sa harap. Tapos, ayun sa loob. Tapos, yung code niya, saan po nga ba ang code nito?
hindi pa siya kasama dun sa bago eh. Yung hindi pa siya cheap actually. Yung code niya is nandito sa loob. Ayan. Anyway, kung titingnan nyo, ang ganda nung ano niya, yung color niya. Hindi, sa unang tingin siguro parang akala nyo para siyang black, pero hindi. And this one is 8,800 reals. Around $2,800. $2,800, ganun. So, ayan. So, as of now, ito yung collection namin. Nag-start kami mag-collect ng mga bags. Ayan. So, this again is Gucci GG messenger bag, which is only 3,800 reals or $1,100. And this one is Louis Vuitton Avenue sling bag, which is 8,800 reals, and in dollars around $2,800. So that's it, guys. So hope you enjoy our video and our unboxing. See you soon. See you again pala. Thank you. Bye.